Hey, Marina Pagkabanggi. Marso 9, Ah, 2023. Oh. Yan. Welcome po naman sa tuyang programa. Ako po naman si Boy Agda. Tito Ray po sa programang Dos Bosamos! Alright! We're back! Alright. We're back. We're back! We're back.
Ay, maraming pagkamagi po sa inyo ka boss, mga kados mo sabos. Siyempre, welcome po sa tiyong programa. Dito rin, maraming pagkamagi. Marina bangi Kuya Boy, Yan. May special guest kita ngunyan. Yes, Achan. Sa Achan, Achan. special guest kita Oo. ngunyan. Pero bago yan, Aha. i-shared mo na sa moyang mga pages. Sa Facebook page, ang Dos Bosabos. Sa YouTube, Yan, ang Dos sa... Bosabos PH. At siyempre, sa muyang TikTok and Instagram. Yan. TikTok. Ayan. So, pakilike and share po kan sa muyang Facebook page. Siyempre, di man po paglingawanan sa muyang Gcash. 0910-347-2074 para po ini ang samuyang online Panglilimos. Okay. Garo kita nagkukuyaran. Kaya mahirap. Tingali dos po sabot. Ayun nga nita. Namamalimos kita. Ayan. Mas kining pagkamuot. Yan. No. Ayan. Sige. Siyempre, ngunyan po, petsa 9 na. Mainit na dito rin ang panahon. So bago, ano Kaya na? garo kumbaga ang tagitikang summer paabot na. Paabot. Yung gayo. Kaya, siyempre, handa mangyari po mga tugang sa indo po naman pagluluwas sa harong. Baka yun na, baka magpuuna ang init kang panahon. Magdara ng payong. Magdara ng kapote. Magdara ng kapote. Tali, paghahapon ba nga minsan? Nagukuran. Pag aldaw, mainit. Pag medyo barabanghina, Duwang kapote. Duwang kapote. Tapag matanga, mas mauran. Arin, sa inyo itong sarong kapote. Inda. Pag nabasaan na to, siyempre, lalag mo sa motor. Ayun. Magsangli kang kapote. Kasi naman yung madalagan ng orolay kang dawa, kang kaputing iniyo. Ang kapote ni Manoy. Samantala pati, summer na. Summer na, Pwede na summer na. magpatururi. Ayan. Tapos may mga ano na naman, may mga pakawat na naman Yan. sa mga barabarangay. Kumbaga, yan na naman dyan ang sagala. Ayun, may sagala. Si Mading Aurora, madadaw. Ining Aurorang patapos na. Tapos Kumbaga, may mga pa-basketball na naman. Yan, mga liga-liga. Sabi ko itong barkada ko naman. Pag pag nagkakawat nga ako, magdarang nga akong payong. Pag Yeah. nagbabasketball nga ako. Ako mapauran nga akong tres. Ang pogo ng barkada. Ang bungo ni Pag naglalawag nga ni siya, di karawat, basketball. Siyempre, pag lamang ning mga mga siyam o kaya anum ang kalaban, piglalaog siya. Yeah. Na 3-point lang siya. Yeah. Sabi na si commentator, ang pangalan niya, Pitong. Iyo, pinang yan. Pitong, 3 points, 21 points yan. Ribong siya sa table. Iyo, Pitong 3 points, Pitong 3 points, 21 points yan tulos. Ang Gana. Gana. Dahil lang sila maglamang ng 22 ang kalaban. Ay, iyo. Tamaan na siyang magiging po. Kung pitong, 1 point. 1 point na. Kaya kay Puantong Maray si Pitong pag nagkakarawat. Kumbaga mga ala LeBron James. Yan, yung guy. Mga Kobe Bryant. Yan ang mga ano dyan. Mga Michael Jackson. Ngayon pa di magdara kang payong at siya. Madalang kapag yung basketball sa ko. Mapauran akong 3 points. Iyan ang karawat na naman. Yan. Sa kinabaning karawat. Yan. Sa kinabaning karawat. Yan ang mangyayari kaya. Ito matapos-tapos sa tuyang DBNN. Ayun nga. May mga maabot po dyan. Kaya antabayanan po niyo. Abakan po rin doon ang DBNN, ang Dos Bosabos Network News. Pambangging edisyon. Ayun, pambangging edisyon. Peter ka ba kung mga writer? Ayun. Nag-create segment, hindi matapos-tapos. Oh, speaking of basketball, yes. May mga nahihiling na ko ng mga post katong bagang mga player kang Casereños. Casereños, oo. Oo, na garo ma-entry ko niyan sa AKB. Ako AKB, Bicol. oo. Ako Bicol. So, ang Naga may entry. May entry ko niyan. Nahiling ko na. Casereños. Ararag na kayo, no? Iyo.
Garo ano. Dapat nagbalik kita duman. Aray ko. Nagngirit pa tiyang sa tuyang ganun. Baka ngayon mga pusit lang yun. Yung Baka sa nung sigot, tal-tal ako naman sa balyong court. Pwede po kaming maging commentator dyan sa Kaya asin. pwede, Baka kung anong kaluwasan kaya. Baka na matapos ang basketball. 7 3 points! 21 points tulos yan. Maraming reklamang kalaban. Mayo Pito. Pito eh. Nasa rules siya. Kaya mayo mangyayari kaya. Okay, so abangan po 'yan mga mangyayaring 'yan. So, day ko aram kung noon ba ang AKB tournament. Pero suportahan daw po ang Casereños. Hindi ko si exact date. Yan. Nakakapasala kita magdarala na. Nag-aarabang na niya kung sa'yo na. Babasolon kita. Basta po abangan soon. Soon. Safety yun naman. Ay. Sige, sasamuya pong pagbabalik. Siyempre, mag-comment na po tangani pong mahiling mi po ang sa mga comments at yan, kasi babasaan mi po yan. At yan po, sasamuyang pagbabalik, may makakaibanan kita. Na Guapito. Macho. Simpatiko. Matinaba. Ayan, sarong, amigo ta, na makakaiba na tayo po sa tiyang programa. Sinaramon ta ang sa iyang mga kalakawan. Ayan. So, at yan po yan sa pagbabalik ang sa tiyang programang Dos Busabos! Welcome to Suzuki Otonaga. You can visit our showroom located here at kilometer 442, Maharlika Highway, Barangay del Rosario, Naga City. Dito sa amin, makikita ang iba't ibang klase ng Suzuki automobile tulad ng XL7, Suzuki Desire, Suzuki Espresso, Suzuki Celerio, Suzuki Swift, at Suzuki Carry Truck. XL7 unit, 7-seaters. The engine size is 1.5 liters. Kung for family use, yun yung may offer namin aside from the Ertiga and then the APZ. We have 3 different variants of Desire. We have the Desire GAMT, GLMT, and then GLP-AMT, which is the AGS variant. For the size of its engine, 1.2 liters, then it's a 5-seaters unit. For the Espresso, it is also a 5-seaters unit. The size of its engine is 1.0. So, kung kailangan nyo ng mas matipid na unit, best option is to buy a Espresso. For the Celerio unit, it is also 1.0 liter engine. It is also 5-seaters. The same with the Espresso, mas matipid din to when it comes to consumption. For the Swift, it is a 5-seaters unit, and then the size of its engine is 1.2. If you want a car na medyo sporty look, best option is si Swift. For the units for business naman, we have the Carry. We have 3 variants of Carry available. Meron kami yung Carry Truck, which is yung pick-up, and then yung Carry Utility Van for business purposes, and then yung cargo van. Yung APV, bali 7-seaters din siya for family use, and then for business use, pwede rin. It is 1.6 liter engine. So, kung kailangan nyo ng mas may power, best option is si APV. And for the SUV type, we have the Jimny, yung pinakasikat naming Jimny. It is a 4x4 unit, 1.5 liter engine. Ang ino-offer natin dito is preventive maintenance para sa mga sasakyan, lalong-lalo na sa mga Suzuki na model. Then kasama sa maintenance natin yung change oil ng sasakyan natin, pag-check up lahat ng kasama yung mga preno natin, aircon, at saka yung mga essential ng unit. Then kasama din sa mga chine-check up natin dyan, yung coolant level natin, pati yung windshield washer. Meron din tayong mga value-added services na sinasama during preventive maintenance. Yung engine flashing, nire-recommenda natin yan sa mga unit na mga 30K above, lalo yung bihira magpa-change oil. Ang kagandahan sa ito sa atin, ito yung reverse system na tinatawag. Ang papasok sa kanya na lang is mainit para yung mga ribaba na nandun sa mga oil pan natin, kasama sa oil sa drain niya, sa mga strainer sa loob ng system,
ma-flush out siya. So matanggal yung mga tinatawag ng mga ribaba niya or yung mga tumagas na langis. Yan ang kagandahan ng engine flushing. May iwasan natin yung pagkatok ng makina dahil sa sobrang dumi na siya. Yung sa injector cleaning natin, recommended namin yan sa mga high mileage na unit. Mataas na yung konsumo ng gasolina. Doon sa dumi na nandun sa injectors niya, nililinis natin yung injector. Mas epektibo yung buga ng injector natin, mas mababawasan yung konsumo ng gasolina natin. Mga value-added services na ino-offer ni Suzuki Autonaga. Hoy! Babalik, nagbabalik. po ang sa tuyang programang Dos Bosabos and syempre sa gabos pong mga nangipuan ng auto dyan po sa Suzuki Autonaga na hiling man po ninyo dyan. Hanap po lang si Kuya Joel Hernandez. So ngunyan, Tito Ray, Yes. niya unaan sa tuyang guest, ngunyan na pagkabanggi, syempre. Masugwa pa sa to. Yung ngani. Mga kaibanan na po, syempre sa mga nakakabisto na po sa iya, at pero may man siyang nahihiling hindi sa dating naga, ang sa tuya pong guest ko niya na paggamanggi, syempre si Kap Wiwin Regmalos kang Concepcion Pequeña. Yan. Kap, maray na paggamanggi po. Siri man sa side ng dua, Ayan. Kuya Re and Kuya Boy, and sa mga nagdadalan kang Dos Bosabos. Ayan. So, Kap, syempre, naimbitaran mi kay di, o tanganing, syempre, kumustahon ka kang sa imong mga siyempre, ngunyan, dyan sa Concepcion Pequeña, saro sa mga mataong barangay, kang sa dating naga. Saro sa pinakadakulang na igwang populasyon sa Iyo. Naga City. So, kumusta po si Kap Wiwin Regmalos? Siyempre, paano ning inaatog ang problema sa Busy. karong Busy. dakulaw na barangay. And sa 27 barangay, ang Concepcion Pequeña ang pinakadakulang barangay. And aram ta po na pagdakulang barangay, dakula po ang problema ang atubangan kang sa indong lingkod. And yan problema yan, pinagagigibungan ta na daw para paano ma-resolve kasi mga manadaling resolve ni-resolve ta po. Pero taong ka nakap na kapitan sa Concepcion? First time ko pumanla. First time. Tapos akong tulong termino bilang barangay kagawad. And kan natapos sa akong termino, sarap magkita sa napili na endorse na maging punong barangay. And sinirte kita, and mala ngunyan na sarong termino patapos na. And ato bangon man si pangadibang termino sakali na may titiwalaan pa kang mga tao sa Concepcion Pequeña. Siguro. Pati madali na eh. Madali na pati ang ang relabanan. Ang lalabanan. October, ang barangay election ng Tabi Kap. Yeah. Si Kap may balak pa na magdalagin ka. Siyempre po, sabi ko na dahil man kita masupong mag-atubang sa tao. Pag abot kang eleksyon na ipipresenter naman sa tuwa yung mga nagilimbuhan. Sabi ka may usubot man ako magsabi na andam pa man na mag-atubang bilang pangaduwang termino kung gusto pa kang tao. Kap, pagulain na po, ngunyan na ika po ang nakatukaw bilang kapitan ng Concepcion Pequeña. Pagulain na po itong mga siyempre, sabi mo nga ni, busy ka ngunyan. Ano po itong pinagkakabisihan ni Kapoywin? Manungod po sa siyempre, ang itong pasi orden kang sa imong barangay. Ano po ang ginigibo kang barangay pa dahil dakulang pong barangay ang Concepcion Pequeña. Ano po ang mga programa ni Kapoywin pag abot po sa pasi orden kang sa imong barangay? Ipo ang sabi ko na dahil dakulao ng sa tuyang barangay, dakulao ng problema, lalong-lalo na po sa Lado Campasio Orden. And saro po yan sa mga pinagtungkusan ta na mapakaray and mas maray na kami kaysa dati. And si mga programa ko dyan, primero ang tanod ko nga ngunyan, may 4 na round na ginigibo sa oral daw lalo na pagkabangi. Ang first round, iyo po si pag-implement katong information and andara po ninda bago maikot megaphone na kung saan po ini-informeran si mga residente sa gabos sa Laukang Concepcion Pequeña na siguraduho na nakalak ang mga arong, siguraduho na si mga importanteng bagay nasa Laukang arong na dahil may kaing kaminar ni na parabon.
Pag nahapunan po, medyo binabasol kami. Na dahil mila nabantayan si sinabay niya, nalingawan niya sa iwas kang aron. Kaya naisip ko po yan na ano daw pwedeng gibuon na dahil kita basulon. Na sinasabing ano data dahil nabantayan siya aron niya. Dahil nagrunat si Thanos. Si Kaya Thanos. sabi ko, ang saro sa naisip mo ko na gibuon, ang first round tayo yung gibuon talagod. First round. Sa buong Informaran- bilog na barangay po yan. Informaran tasinda kang mga programa na ginigibot lalo na pag-abot na kang alas 10. Yun na po yun na informaran tasinda na pasiguro ng mga araw. Dahil pwedeng ibasol sa to pag naabunan. Pangadwa si mga nagpaparainom sa tinampo. Yan. Bawal po Oo. ang pag-inom sa tinampo, Tama. bawal po ang pag-video okay na dahil aram kang barangay. At si mga minor de edad na man na katuyon Sa luwas. sigurado na magkurpyo man si mga magulang ba kung iasa sa muya sa barangay. Tayo po kaya kami igwa ko dyan na si primero kong pigibo kang ini kaiba pa po ni sa programa kong Pasio din. Ito pong information device na bigla agmi sa kuyang sa taas kang barangay. Na kung saan may alam yan and nakaka-informar kami. Pag nadaw na to kang mga residente, pag alas 10 na, nangangulugan na implementation na katong mga Tama. pinag-i-implementan kang barangay lalo na si Corpio. And alagad pinapakiulo ko sa magulang na dapat mainot ka mo sa mag-curfew kang akin. Correct. Ayun. Bakok kami. Tang iba dyan, pag alas 10 ka palang hanapon si Aki. Paano kung nahinot kami? Ayan. Sabi ko nga na yan suba ko nga sa mga magulang, kung siya man sa imong Aki, pansampulo sa imong agom na napo. Tabaka niya ako, piga curfew ninyo si Aki nindo. Si Agum. Si Agum pala nagigibong Aki sa balyong aro. Ikaw man, kumbaga, sumakabilang bahay. Ikanya ako ang makurpyo kaya bakit mo kami. Kung magkasabay kita, kurpyo mi si Aki mo, kurpyo mo man si Agum mo, mairlingan kita sa outpost. ang masakit ka ni Kap, pag nawara si Agum, ikaw ang babasol. Kap, nailing mo nga si Agum ko, nag-alam na nga. Pagbilang ako nga, siyam lang si Yaon sa loob ng araw. Sabi mo nga, pati si Agum ko. Baka nga nailing mo, si Aki ko nga kumpleto na. Si Agum, Si Pang Sampulo, Mayo. masabi man Bako ko naman yan kasama. sabi to sa Agum na lalaki, bako ko naman, bako naman kung minor na edad. Maray kong iba ko. Kap, ipanin ako ta ikang scorer ko. Piling ba Hanap kitang minor de edad. Sige ka. Ito pala si Inot, alas 10, si Round. So, sabi mo apat. Ano si ang sunod? panduang round kaya, yun na po yan pag alas 10 na, nag-alarm na po itong centralized information device ko doon. Nag-alarm na siyang alas 10. Yun na po yan implementar. May kaiba po yan na police. Ikaw po kaming piripiring police. Itong inaapon mo pong police sa barangay. Tama. Na kung saan po nakaantabay naman sa outpost 24/7 man siya na kaibahanan kang tanod ko para mas makusog si buot kang sa kong mga tanod dahil Tama. alas 2 na yan, mga araw ka yan. Ang pang-fourth round ganyan, yun po si maagaw naman. Kumbaga, re-revisar na lang po yan. Kung igwapang mga Kung igwapa man talaga dyan Yes, na tama. naiiling sindang dahil naman angay duman sa oras. Napira po kaya naglag akong group chat sa mga tanod. Kaya po mabilis si implementasyon mi kang pagre-responde na abala lang po yan kung sarabay-sabay. Pero pag mayong kasabay, mabilis po ang aksyon dahil kung may magreklamo sa hotlines mi or sa kuya, with picture pen, minsan tama dali na baga magreklamo niya Ayun, so Facebook madali lang. Tama. And pag pig-send ko yan duman sa group chat, automatic po yan maiiling kang tanod, ma-reply po yan na okay Kap. Pag dumang ka yan sa lugar, kung ano si ginibo ninda, may documentation i-send sa group chat mi, na kung saan igwa duman caption, ano si ginibo mong disposition duman sa pig-responde nindo. Okay. Iyo po yan si samong ginigibo ngunyan sa Pasio Orden kang barangay. And ngunyan po aning papapusugon mi pa si grupo kang bangkat. Naiiling ko
talagang kulang si Persa kang sa kuyang mga barangay tanod. Ta pagbabanggi po kay pito sa naman iyan. Ta si Pangaldaw igwaman duty. Igwaman duty pa Ngayon sabi ko kung mapupusog ta si kada zona na may bangkat and may officer of the disinda na kaibanan kan tanod sa pagrurunda, pag duman mi sa zona, pag ikot ka mga tanod, siguro si pag-ali tamayo naman si tanod, ta kami man ang binabanday ka mga parabon, nakali lang nga si tanod, pwede lang itakyo. Pwede. Kung may bangkat na mawawalat, maalangan ang gan. Tama. Ay may bangkat pa ngayang nag-iikot-ikot May or nag-iikot nagiling pa. sa to. Correct. Kaya pwedeng malimitaran si mga krimen or mga mararaot na katibaadan pag abot duman sa zona. And kung may problema man duman, si officer of the dininda, kambanging ito, na yaon dumang kaibanan sa grupo kantanon, iyo man si kauli ninda. Pwede nga magbalik ka mo rito, garong nga may nailing kami na dai maray ang iro-iro. Tama. Iyo po yan si saro sa mga programa para mapapusog si Pasi Orden sa Samuyang Barangay. Dakulaan po ang konsepsyon. Dakulaan talaga. Nahihirapan po talaga kami. Ayan. Ako nga nang pakiulay kan sa mga tao, kaipuan mo si pakikisumarap nindo Tama. na siring nga ni kanya, nagkakaharap po na binabasol sa muya. Na Kasi dahil- dapat may cooperasyon man May talaga sa cooperasyon. mga Ta- constituentes. Aakuon mi dahil may kakayang kung gabos na sana sa mo Babasol. si Tama. yan ang sinasabi ko dahil na nabantayan si Sinablay niya. Sabi ko, nakain kami na kakayang paraon. Sa pagpain pa mo, dahil makain kami na rin paraon, ilawag ang mga importanteng gamit. Si Sinablay mo, nalingawan mo. Tapos si Tanod ko ang lalamasawan mo na, ano naman yung kaptanod mo ngayon, dahil ngayon nabantayan si Sinablay ko. Nga ko, irak man kan Tanod. Irang mga Puruyat-puyat na, pag nahabo ng palalamasahon ka ng pagbasa ko. Ako, makairak. Pero sabi ko sa tanong ko, sige lang. Sige lang kitang isip ning ikakarahay. iyo. Sabi ko, ang problema, kung dakula pa kabilang, mapasadit-sadita lang. Okay na Correct. yan. Okay na yan. Kap pag-abot man sa pag-abot man sa siyempre sa kalinigan sa Indong Barangay. Ano po ang mga proyekto kang Kapwiwin Rimalos diyan po sa Indong Barangay sa kalinigan. Saka ito po bagang perming na tutuyaw minsan sa Indo yung pong sa baha. Yung sa Ano baha, pong oo. ano pong ano nito kaya? Po. Ako nga ni po, ang totoo lang, nakiulay na naman ako sa purpista, dakulong po ang purpista mo ya. And yung purpose na ang kumpunido yung kang manlaylay na suna. As in, ibang mga group organization sa samong barangay. Pinagtsatsagaan ko po yan na luwi-luway ang karaulayo. And ang pakiulay ko po kaya sa inda, primero ang kalinigan mapuun sa tuyang mga arong. Arong. Dahil po pagpabayaan ang barangay na masigid kami na pira-pirang walis tingting lang kami. Kay pon mi si mas dakol kaya ang tao kaysa sa muya. Kami si mga barangay official dikit sa naman na pira-pira sa naman kami. Mas dakol si residentes na dapat makisumarap sa muya. Kung papaubahin yun sa mu, karo sigid dyan na magparasigid kaming dikitong kami. Correct. Dikiton si masisigid o malilinig ta. Sa paagi kayan, kung magkakasaro kita, sa paagi kan tungod mulinig mo. Minsan niya ako, mas alawin pa si pagmarites. Minsan nasasabatan kong alas 11 ng ugto, pauli pa lang sa arong na may kaput baso. Nangangahulugan, baka kasi bagong aga pa ito, nagipagmarites na, pero si Kali, si Arong, dahil lamang nalinigan. Sabi ko, yun nga ni pong sabanan, ang analisis yung kung kaya, ang totoo pagtuko ni Mayor Ligasyon, saro po yan sa inapot sa ko, ano ang pinaka problema mo sa barangay? Sabi ko kay Mayor, ang totoo po niya ako, meron ang pinaka-problema nila hindi, na minamana ko pa. Okay na po ang mga paril hindi, mga drainage meat, okay na, dikit na lang na porsintahe ang pakarayon, para rin lang tinampo. Iyan po niya kung maali si Baha sa sakuyang administrasyon, sa sakuya pa pong ama iyan, kapitan pa si sakong ama, minana pa ni ex-kapitan Jun Panes, and minamana ko pa. And dahil bako mo dyan tagalin si Mayor, inapot kami kung ano talaga si Kausa. Iyo po nga ito, na-istorya amin na duman sa may parting Sister Teres, Paluwas, Robinson, mayo na pong naiiling na sapa duman dahil natambakan na kang basura. Pantay na. Iko po nga ning tanom na kamuting kahoy, kangkong. Pagbaha, was out si Tinanong. Sabi nga katong mga nagtatanduan, during baha man lang ngayon kap. Dahil man niya oral daw ng babaha. Pag dahil man talaga baha, mapapakinabangan na si kangkong, si kamuting kahoy, asin iba pa. Kung ngunyan na pigpaadalan ni Miro sa engineer, kay pon i-dredge si Sapa, Paluwason, si original na Sapa, pasiring sa Robinson. Nangyari po ito, pinaggastusan kang syudad,
and turo tulinadang basura si nailing duman na pag ginahawas nga ni katong pang dredge. Talagang mailing mo si mga plastic pang Grabe. nakadaon sa irarom kang daga. And kang na-dredge po ito, ako po mahilig akong paralibot-libot pag nag-uuran. Pag nag-uran po, kagawad pa ko, iniikot ko na yung mga bahaw na lugar. Aram ko na kung saan mga sa inaw kaya para ilingon. Para po nga nailingin do. And naiiling ko duman na kang na-dredge, nawara po si problema mi sa baha. Halos nagbaha man duman sa kababan, minaagi lang. Ang baha po kaya pag nag-uuran, may baha, dahil kababan, okay lang po yan. Pero kung tapos na si uran, may baha pa, Ay, yan ang problema. Yan ang problema. O, ngunyan kang na-dredge po ito, sa tabang ni Mayor Nelson Legasyon, nagparauran po ka, tumayo kaming nailing na namati na baha na manang uran baha pa. Nangangulugan, mabilis si pag-agos kang tubig dahil mayong basura, nalinig. Correct. Ngunyan pong mga panahon, igwana naman sirya ng pagbaba, piglilibot ko po yan, nailing ko na may mga basura na naman. Ipo nga si pagsabi ko duman na si pag-phone ko na mas alawig pa si pagmarites kaysa sa paglinig. Tapos sabi ko nga ni, igwa akong one time na nakaulay na tao, ano nung nga kap, no rin daw nga matapos ang pagbaha na yan. Dahil ngayon din, ano nga yung ginigibo kang barangay ka sa kang local government. Di si kaming istorya, pero napapangirit ako ta, habang nasa tungod kami kang arong niya, nakailing ako duman sa iyang kali. Igwang plastic bottle kang sesto, tapos mga sa chichiriya. Sabi ko, sige kang basol sa mo. And sa gobyerno kung anong dapat ming gibuhon. Kanya ko, igwa ka man niya kung parte ning pwedeng ibasol. Ay, di man niya ako nag-aapon sa sapa, tarayoon man niya ako dyan. Ano man niya, mag-apon niya ako dyan basura. Katuntong ko naman niya. Dahil ka po niya ako nag-aapon basura, pero nakakakontriber ka. Dahil ang kali mo, paduman po yan sa sapa. Ang gabos na kali paduman yan sa sapa. Iyan basura mo niya akong natutungudan. Ibang plastic bottle na dahil piglilinig oral daw. Contribution mo po yan bilang magtipon ng basura sa sapa. Kung pirang ribo ka mong arog ka yan, pirang ribong basura si makakaduman sa sapa. Kaya niya ako magtarabangan kita, ang kampanya ko baga niya ako, nakalag sa truck, oral daw nito na dangog, tungod mo, linig mo. Kung bako kita, sisay man, sisay pa. Kung bako mo niyan, marin pa. O yun niya ako yung para taram ko sa truck. And dahil nito ginigibo, dapat niya ako, gibunin do. Dahil nito pwedeng iatang sa muya na sana, bahala na kayo si Kapitan, maraya may nagkarakapitan niya. Minsan nga ni, ang uyam pa, pag naglilibot-libot ako, apo dun ka, kap, pano na nga kap ang drainage, may parabos na po nga. Grabe na nga ang basura kang drainage ni. Ano to lang, ang pagparabos, pampukaw sa naman niya na iyon ang kagayonan pag malinig ang lugar. Pag ali mi, i-continuous mo naman lang. Si pag continuous, dahil manggigibo, alato na naman si schedule kang parabos. Ta kami kaya may monthly rabos kada zona, iba-ibang, depende sa piga, ano kang kagawad na zona. May mga schedule kami kaya. Kung schedule na si kagawad, sa si pig-designar mong lilinigan ta, madumang kami. Ang iba, inaasa na sana sa muya si Masakit paglinig. ngayon ta. Kap, di mo ka nakasigadan sa tungod mi. Yun na nga. Minsan nga. Uyan pa nga ni, minsan nga ni, turot pa ko. May halos magtutok gagabao na ang gate ko. Iriwal pa lang sa kali. Si Saro, totoo, nagsusunod nga ukap kang sabi mong tungod mo linig mo, si katahid ko nga, dahil man naglinig, pigsasaran ang kali. O yun ang reklamo, pigsaran niya kap si kalita. Abo ngayon paaguson ang tubig ko. O di pagdudumang ko sa lugar, nag-iiriwal na sinaran man ang God. Sabi ko, dahil man solusyon si pagsara. Ang solusyon niya ako dyan, si pag-incaminar, nalinigan mo man. Taining katahid mo niya ako, naglilinig na masupog ka man. O, inaasa na alangan niya, tungod niya ngayon, lilinigan ko pa man niya. Grabe naman. Dapat nga, ikaman niya maglinig. May ano po, Kap, may plano dyan sa imo pong barangay na ilag itong Super Health Center. Super Health Center. Iyo po yan sabi nga Mayor, may regalo ngayon ko sa imong karahayan digdi sa barangay mo. Yan Super Health Center. Na kung sa ingaro pinasadit na City Hospital and pinadakula na Health Center. Si suggestion nga kami Mayor, kami po kaya kami katong laying Indian dahil na inaprobaran ta. Kaya po may sukol po kaya yan. Medyo sadit si Samoy ang Health Center. Sabi ko kay Mayor, ano daw niya ako, meron kong iba nang tanapad-agos ning si sa pagkapapaaki. Tangarig mas lalong mapakinabangan kang mga tao sa barangay. Sabi sa yan, Kapi. Duman po yan ilalag sa may eskwelahan.
Sa Ngunyan na taon sa po, may Almeida. dahil sa may sports lang. Mm. Ngunyan pong taon na 100% pigsabi na sa kanila mayor na pupo na. And garo ang aram ko na ibiding na for implementation na lang si Super Health Center. Dakulaon na bagay sa kuyang barangay na dakulaon. Apera kang may health center ako, may Super Health Center pa. Na kung saan, saro kita sa tinatawanan ng persa or ano na makapag-endorse duman kang mga, lalo na kang mga taga-Concepcion Pequeña. So, iyan ka, bako lang exclusive sa Concepcion Pequeña. Pwede Pwede po, si ibang lugar. Pwede mo. Alam ba ka duwang baga, at aron na ka mo sa Milahor. Grande. Aday man po, basta taga-naga lang. At taga-naga Taga-naga mga lang. accommodated. Bahala naman si Miller mag-isip man kaya. Kung makakapano pa man duman na Alam mo baga, aram taman baga na maray kong araw kang Bicol Medical Center kamarin ni Sur ang ano kaya. Exclusive man lang, lalo na sa mga taga-Pequeña. At ako lang na bagay po yan na igwa kami kaya. Okay. So, Kap Aguirre, salamat po sa pagbisita. At least, maski pa paano na ipaabot mo po ang gabos na mga ginigibo po nito dyan. Ano yan? Digit pa lang ani po yan, actually, yung mga ginigibo ni Kapitan. Pero, saro yan sa mga mayor na mga proyekto, as in mga mga ginigibo kang lokal na gobyerno dyan po sa Barangay Concepcion Pequeña. Kaya, sabi nga ni Kap, magtabang kita duman sa kasi makukulan si Kap dyan ang mayor. Tarabangan. Tarabangan. Hirap na. Ang totoo po, sa opisina lang talagang minsan nga nag-aagad akong dispensa duman sa mga kabarangay ko na minsan dahil ko na inaarabot si pagparalibot-libot talaga. Sa opisina lang po, minsan nangunguto akong si panguntuan ko, asin merindalan ko, sinasaro ko na. Siya kaaring na po ka mga problema. Na minsan nga hapon na pag-abot ko lang sa opisina, talaga nakapirila na si Areg Laron. Igwa nga naanggot na alas 10 nga si oras ko ngayon di, alas 12 na nga, dahil pa nga ako nangunguto, dahil pa nga kami nakakalaog sa imo. Sabi ko minsan parehas lang po kita, iyan pong oras na yan, si waiting area, waiting time mo yan. Kaya lang, dahil ko man piling pugulan niya, at pag-aaral lang na rumuluwas na kamo rito, may sunod pa. Kaya po may settlement na iyo po yan si mga experience na dapat si pag-asikaso ka mga problema sa opisina, talagang kay po ang tutukan ta. Sabi ko, bako man ordinaryo ang barangay Pequeña. Sarong garo munisipyo na nga ni ang kategorya kaya. Na ang totoo nga, magpasitiw lang nga ni ko pagbalik ko, ang surat sa lamisa ko, ang pipirmahan, talagang tarambak na iya. Kaya lang, makita maginibot sabi ko, ang kapitan, malaskwat siya yan. Mandikit-dikit, may problema doon manan, makadamang kimiyo. Iyan ang si katotohan kang programa or kang problema kang barangay. Ayun po. So, Girare Kap, salamat po kang nakulang bagay na pagpauntra mo po hindi sa Samuya. So, mabasa na lang kita ng mga mensahe kung may mga mensahe dyan. Tanganing ma-shout out natin, Trey. Yan, Aliki Rapski, kipading Rap. Hilingan na rayaan na naman dyan ang Team Langatong. Siguro si Puro Silvestre ang leader ka ng Team Langatong na niyo. Pa-shout out sabi ni Kuya Ricky Nuy. Ricky Nuiz. Kang GNN. GNN, ayan. Si Madam. Si Ma'am Lisa Nagdadalan. nagdadalan. Tapos si Pading Franco Alvarado, Marina Banggi, sa Endo, mga padi, sa Kakikap. Yan. Okay. And si Bang, good evening po. Sabi ni Sa Paak Kamsur. Kamsur. And tama na Marayan. Yan. Salamat po. Thank you. Kadakol pa. Pa-shoutout man kay Cathy from, San Jose Riverside. Kay Kaloy. Pasyal kay Kaloy. Okay, From sige. San Jose Riverside. Okay. Kay Raymark. Kunon. Monica Bolima Villagracia. Ahoy! Si taga City Hall. Taga City Hall. Yan, unay na pagkabanggit sa imo, Monique. Ayan. Magsap na masabi ka naman ganyan. Di ka naka-lipstick. Sabi ni Pading Randy, Ninong Kap. Kapits ka. Aray patabi na yan ko yan. Aray patabi ang Christmas. December. Nagdininong ka na naman. Nagapamati. Pero manipolitiko. Mustados masamo. Sabi niya. Don rationable. And kay paring Leo, hali na sa ibang lugar. Si Lebil. Pakuraho man pa di, maray na banggi sabi ni Pading Leo. Si Gcash mo paglingawan ha? Ali kay Jonathan Palse Balandra, maray talaga yan, Cup Women. Yan.
Shoutout po, Tito Ray. Salamat, Jonathan. Hoy! Ayan na. Sige. Kap, baka may gusto ka pong batiyon. I-greet, oo. Dyan sa barangay, and then syempre sa pamilya mo. Pagkiriba. Sige po, samantalang ko ng pagkakataon, lalo na sa mga taga-Concepcion Pequeña, na si pakiulay ko po may nakikiulay, na ako po nangingiturugan man na bago ko man lang matapos sa kuntermino, na maging maray ang sa tuyang barangay sa paagi po kang pagkakasaro. Sabi ko again, disiplina ang kaipuhan sa gabos na bagay mayo ng iba. Pagtarabangan po kita, sang pirmi kong kurahaw, Pequeña, padangaton ta. Sa kasarot pa, pumpunon amay ang sinablay. Di basan sa ko. Tapos ito. O yan, salamat. Kapuwin na Regmalos, Kang Concepcion Pequeña. Salamat po sa pag-bisita sa Moya. So, Tito Ray. Sana ma-invite taga-Resikap Yes, sa maarabot na. maarabot na Aldao. Anytime. Alright. Sige po, so kami po magpapaaral na, maluway-luway naman po kami. Hindi po sa muyang programang Dos Busabo. Salamat gari po sa pagantabay po nindo. Paki-share and like po kan sa muyang Facebook page and then syempre ang sa muyang mga social media accounts. Ako po naman si Boy Agta. Tito Ray po sa programang Dos Busabos. Salamat! Thank you, bye-bye.